Hi guys! Hi. Welcome back to Mama Quatang's channel! Channel. For today's video, we're going to cook the most requested special fried rice ni Mama Quatang. But before anything else, please don't forget to like and subscribe to Mama Quatang's channel and click the notification bell so you won't miss any of my videos. OMG guys! Overwhelming talaga yung mga greetings ninyo and wishes for the first year anniversary of Mama Quatang. Thank you very much for all your support and love, kind words, comments, likes, and lahat-lahat na sa mga suporta ninyo. And especially, I would like to say thank you din sa overwhelming din ang mga views during sa previous vlog natin na Big Filipino breakfast na welcome breakfast home for my son Yani. And then, guys, umabot ng 3,000 views. Wow. Thank you very much. Mwah! I love you guys. And then, so, we're here now. Magluluto tayo ng special fried rice ni Mama Quatang as requested by Neil Lorraine. So, are you excited? Let's go! Okay guys, handa na ang lahat nating sangkap para tayo magluluto sa special fried rice ni Mama Quatang. So, of course, meron tayo ditong oil. Ayan. And then, maglalagay tayo ng butter. And then, of course, meron tayong mga spices dito. Meron tayo ditong garlic, spring onions, and red onions. And of course, meron ako ditong 1 teaspoon of chicken powder. And then, meron ako 3 pieces of hot dog. And then, meron ako ditong mixed vegetable. Ayan, pero konti lang ang natin. Depende sa rice na gagamitin natin mamaya. And then, meron ako ditong longganisa. Then, tocino. And then, scrambled eggs. And then, of course, meron tayo ditong leftover rice. And then, merong 2 itlog. Ayan, gagamitin natin yan mamaya. So, ready na ba kayo, guys? Pero, this time, hindi ako magluluto. I'm not cooking. Ako yung coach. Ako yung teacher. Kaya tawagin natin ang assistant kong si Yani! Hi guys! Hi. Welcome back to Mama Quatang's channel! Okay. So, siya yung magluluto sa fried rice. Tingnan natin guys, ha? I-watch ninyo kung marunong bang magluto. Di ba madali lang naman to kasi ang fried rice, halo-halo lang, shake lang, tapos na. Are you sure? Okay, 5, 6, 7, 8, let's go. I-on siya natin. Narito ako. Naku guys, nagbibirit-birit. Ano ba? Yeah, come on! Hindi mo under, uy! Alexa! Hey Alexa! Alexa! Wakay lang Alexa, Loy! Wakay lang Alexa, oh! Step 1. Step 1. Oil. Oil. Okay. Alam mo. Oh, wait, by the way, did you wash your hands already? Kahapon. Oh, kahapon! Kahapon. Kahapon daw, guys. Okay. So, oil. Oil. Sige. Ayan. Ah, So, it's about 1 tablespoon of oil. Now, ayun, isik-isik. Okay, so, dito na sa the back na. The back. Meron pa siyang process. May process, mama. And Next then, one. konting butter. Konting butter. Yes, butter. Ano na? Maybe, yeah. Mga about 1 tablespoon din ng
butter. Okay. Pero guys, estimate lang talaga kasi Mama. depende din sa depende din sa rice na Okay, and then Init mo kayo na. Next one. next is Sibuyas. the sibuyas. Sibuyas. Oh, Bakit i- sibuyas ikaw- ang una? Kasi pag garlic, masusunog agad ang garlic. At papait ang garlic. Wow! Marunong din ang assistant ko, ah. Okay. Marunong ako magluto. Okay, next Hindi ako is marunong mag-fried rice. the garlic. Ayan na. Wala na. Excited. Ayan. Excited. Excited. Oh. Okay. Ayan. Ako. Masarap para pag may assistant, no? Garlic. Coach lang ako, teach garlic. Baba mo naman para hindi Ay, mapisik-pisik. sus. Okay. Oh, ayan. Tapos, And then, yung mga white na sa spring onions, at saka yung green later na pang toppings na yan. hala, mo pa kung Oh, later. separate ana. So, kuya, mag-separate pa ko. Reklamador! Aba! Mag-separate pa O po, yan, Ana. kasi raw yung ano natin, hotdog. Kaya i-ano mo muna, prito ng Napakadali lang pala, guys. Oh, ayan. Guys, kung meron kayong maraming leftovers na sa mga ulam-ulam ninyo, chicken, kung may chicken, yan. So, ano yan? Oh, assistant, ano, dancer pala itong ano natin. Okay. Hala, na ano ko na You aamoy ko na yung bawang. Bawang. Okay. So, ayan, next is the vegetable. May isda pala dito, ma? Ha? Wala. Ay, isda, vegetable. Akala ko Vegetable? isda. Ano ba yan? Mixed vegetable. Ayan. Asha, next is duck. Sa'yo is duck. Ay. Sige na na. Is the Napagod mixed naman. vegetable. Okay. So, siguro, Kutsaraon pa dyan. estimate lang, guys. Oh, yan, ayan. Kutsaraon pa dyan, Nimo. Oh, sige. Ayan Wow. lang. Siguro half lang kasi, Mga pila to ka tablespoon para si guys. okay, yan. Laway na. Kasi nga. Lagi. Ayan. And then, Ano ba ano maghihuro? Why didn't you finish? kasi, konti lang ang rice natin. Konti. Oh. And then, meron tayo ditong chicken powder, mga 1 teaspoon. Ayan. Sure. Exact measurement na, dili. Oh, exact. So yung roll ko dito is taga-sungkad lang yun. Ay, tigbumsay. Tigbumsay na dito ko. Tigbumsay. Tapos, Okay, ilunod mo na yung rice na. rice na. Ay, ito na yung mag-ano-ano ka na ganito. Oh, yes. Okay. Kasi kitchen ko ba ako? Nasus. Masarap. Okay, sige. Ano yan? Kung delikado ka. Okay na, hindi ka ha. Ay, nako guys. Reklamador itong ano natin. Lahat po, Oh, yes. Lahat na. Reboot mo. di ba kadunong ka sa high school ma, di ba? Class get 1/4 yung mga klase. 1/4, ma'am. Wow. Palikod ba ito? Oh, okay. Ayan, at the back na. Sige naman na. Day! Nang! Ganito, di ba? Yes. Nakita ko Mix. si mama, si i-mix. papa. I-mix. Wala, sarap kasi madaming bawang. Oh, ayan. So parang Amoy. garlic fried rice siya. Pwede na rin. Garlic fried rice. Masarap talaga pag ang combination ng red onions at saka garlic. Yan lang talaga yung pinaka-paborito pag magluluto ako. Laylaya, uy. Uy, reklamador! Sige, go. Mana? Kaya mo yan. Mana? No, hindi pa. Sige, mix lang. Mix lang. Sandali lang ha. Hindi na, ma. Will always love you. I got concert. Guys, welcome back to my quarantine concert. Quarantine concert. Lalagyan natin ng konting toyo. Mga 1 teaspoon lang, guys. Kabaya, good ma. Yun lang, hindi naman Ano masyado. gawin mo kayo tuyo? Yan. Kabutilao. Ayan. Toyo. You got me feeling emotion. Ito, yung mga tibukol dun. Ano? Okay. And then, ilagay na natin itong, tosino.
kusina. Okay. So kung ano lang gusto nyong isagot, Oh, guys. Kung pwede meron chicken. kayong isda, Pwede isda. Kasi yung mga yeah, isda. Sa Pilipinas ang dami. Oh, may dagandagan na ni. Dagandagan na ni Klaha. gidali ka, ma'am? Wala man. Okay, and then the next is the longganisa. Isda lagi na po. Ay, hindi ka na go. Is longganisa, hindi isda. Okay. Yan. So, kanano lang yung leftover sa mga So ulam. yung fried rice ang version ni fried rice sa dessert? Halo-halo. Diba? Halo-halo. Halo-halo. Mana ka kuya, uy? Reklamador! Nagreklamo na itong ano. Okay. And then, Kung sa kong plato na din yung sagol-sagol, mga nung magluto-luto ko. ay, naku, pilusok po itong ano Sige na. na, go. And And then, ano na, pwede 1 to or 2 itlog. Yan. Create a hole in the middle para sa itlog. No. Okay. Ayan. Hindi pala, guys. So, Control-Alt-Delete, ha? Control-Alt-Delete took my time. Okay, ayan. Pwede isang itlog, o 1 piece, or 2. And then, lagyan mo ng Sige na. black pepper. Sige na, please, mas. Oh my gulay, nutusan pa. Ako ang nag-ano dito. Makanta ka. Anong request mong kanta? Kakantahin ko. So, black pepper. Ayan. Ignore! Besh! Hindi siya ganamo kanta ko, moms. Hindi siya ganamo kanta ko. Kaya bag doon kuno ko. Cooking niya. Hindi ito Sige concert. na, anong kanta mo gusto mo kakantahin ko? Oh, yung ano ko, yung sa lobo. Bakit? Amanda, of the world. Oh my God. Ano ba ang cooking to? Yun ang Concert? mga go-to karaoke ni mama, guys. Amanda, of the world. Ano ba? Oh, konting asin. Ayan. Down on Oh. creation and the only explanation I can find. 2,000 years later. Okay guys, ito na yung finished product natin sa special fried rice ni Mama Quatang. So ngayon, the most exciting part is the Cleaning. Ay, tikim-tikim. Tikim-tikim. Okay, anak, ikaw mauna. Ikaw mauna. taste test tayo, guys. May itlog, may konting Kompletos na, no? Complete. Kahit wala ng ulam. Tama. Thank you, Dad. Oh, Ay! Hala! wala, oh, tama na. Oh, Tama na. oh, okay. So, ayan. Tasting tayo, guys. Ready? Thank you, Lord, for the blessing. Okay. Ready? Ready? Ayun na to. Ready? Okay, ready, go! Sarap! Galing! Marunong ako magluto ng fried rice. Yeah. Guys, nagluluto ako kanina din ng inununan paksiw na isda. The best ito pag may fried rice. Ayan. Sarap. So, thank you, Yani. Thank you, for Lord. having Thank you. me. Okay guys, sa mga nag-request ng shoutouts, so sa previous vlog natin na authentic Filipino breakfast, na very overwhelming ang views, 3,057 views and 68 comments. Wow! Oh God! OMG! And then, so first nag-comment si Joe Pills, and then nag-request din siya na i-shoutout ang mga anak niya. Kasi hindi siya nakauwi. Si Ron Jasper Laga, Mylene Pasqua, and hello there in Taiwan, mga Pinoys there in Taiwan, Sai Enovero, Jamis and Joseph in Bangkok, Thailand. Hello there, ang mga Pinoy sa Thailand, and si Inang Konyang TV na bago lang sa channel natin, guys. Welcome to our channel from Quatang City.
And viewers dyan sa Hong Kong, si Connie Villaruel, and of course, Alvin Montesa, thank you so much for your kind words and wishes for our channel. By the way guys, ang mga taga Dipolog City, kung gustong bumili ng raw wild honey, Mama Yen's. Ayan, ito. Pwede kayong mag-order sa kanya, Mama Yen, taga Dipolog City. Okay, guys, that's all for this video for the special fried rice ni Mama Quatang. Please don't forget to like and share, comment below, and subscribe to Mama Quatang's channel. Bye for now. God bless you.